Easy go. What's up mga choy? Alright mga choy, ngayong gabi sa inyo tanan mga choy. So nga mga choy, meron tayong gagawing challenge ngayon sa ating asawa mga choy. So sa hindi pa nakasubscribe na kayo para updated sa lahat ng mga video. So yun nga mga choy, meron tayong challenge ito na gagawin. Piliin natin siya, so ito yung gagawin natin. So isa na to, so sabay tayo ngayon sa uso yun mga choy. So at ito naman yung isa. Yun, ito yung isa. Yun. So, bali mga choy, kung makapili siya ng isa, gawin natin mamaya gabi. So, hindi na yun eh. Pero hindi natin papakita kasi bawal ito sa YouTube. So, yun nga mga choy. Hindi pa na-subscribe, update na kayo palagi sa mga choy. Kaya nga nandun siya sa, sa kwarto, nandito ko sa sala ngayon. Kaya, sige, ano pag hinintay natin? Hindi na tayo makapaghintay. Let's go. Yung, bili ka ng isa. Kung ayaw mo masaktan. Yo. Bili ka ng isa, men. Bili ka ng isa, bro. Dugri. Bumili ka ng isa pag hindi mo masaktan. Bumili ka ng isa, bro. Okay. Pila na isa. Pila na isa. Sure na. Sure na ni. Ay, dira ka gini sa light. Para makita nila. Sure na gini. Ha? Lagi? Yeah, sure na ni. Oh, harap. Napagkadugtong. Sure na magkani.